Ang guide natin, itong thumb natin, naka-thumbs down, then thumbs up. Thumbs down, then thumbs up. Thumbs down, thumbs up. Okay, tandaan nyo ha, yung guide para hindi tayo malito sa pag-pull, naka-down position, pull, then pag recovery, naka-up position na siya. Then ulit, pull, down position, then pagbalik, naka-up position. Hello mga ka-swimming, ako nga pala si Coach Ronnie ng Wavemaker Swimming Services. Ang ituturo ko ngayon ay paano alisin ang takot sa tubig. So marami pa rin kasi sa atin yung mga hindi marunong lumangoy. Ang iba naman gustong mag-aral pero natatakot silang ilubog yung kanilang ulo. Especially yung mga drowning victims. Ngayon, susolusyonan natin paano natin ilulubog yung ulo. So, okay. Ang natin gagawin ay pag-aaralan natin ang breathing exercise. Breathing exercise, ito yung pagkukuha ng hangin sa bibig at ilalabas sa ilong. Ito. Pag okay na tayo sa pagbabubbles dito sa taas, ngayon itatry natin magbabubbles sa tubig. Paano natin ilulubog ang ulo natin dito sa tubig? So, dahil takot nga tayong ilubog yung ulo natin sa tubig, okay? Ganito lang yung gagawin natin, ano? So, itong kamay natin, siya yung gagamitin natin sa pag-scoop ng tubig. Pag naka-scoop tayo, then dyan tayo mag-blow ng hangin sa palad natin. Okay? Kuha ng hangin, and then blow. And pag okay na tayo doon, and then next na natin, ang next na natin is mag-scoop pa rin tayo, pero ilalapit na natin yung ulo natin dito sa palad natin. Ito. Ng hangin. Then, pag nalampasan na natin at wala namang nangyari sa atin, medyo okay naman pakiramdam natin, hindi naman na tayo kinakabahan. Then, next natin, itatry natin, ilulubog ang ulo natin hanggang ilong lang. So, ganun pa rin, magbabubbles tayo, lalabas sa ilong. So, kung may goggles tayo, mas maganda. Ito, isuot natin yung goggles para hindi tayo nadidistract. No? Kasi pag tumaba yung tubig sa mata natin, madidistract tayo. So, mas maganda naka-goggles at nakikita na rin natin yung paligid natin. Okay, ganyan. Okay, gagawin natin, mag-breath holding, hawak tayo sa gutter. Breathing exercise pa rin siya, no? Yung breath holding, kuha ng hangin, mag-hold tayo up to 15 seconds. So, take note ha, pag lubog natin sa tubig, hayaan lang natin na kung lumutang yung ating paa. Mas maganda ngayon lumutang, no? Para makapag-start agad tayo ng floating. Okay? Ito ha. Okay, gagawin natin breathing exercise. So, breath holding. So, pag nagbe-breath holding, isasabay na natin yung floating. So, ibig sabihin, pag lubog natin, hold tayo ng 15 seconds, hayaan natin yung paa natin na umangat para makapag-float na rin tayo. Okay, ito. Okay? Take note ha. Bago natin itaas ang ating ulo, siguraduhin natin itong dalawang paa natin na iapak na dito sa floor bago pa lang itataas yung ulo para hindi tayo ma-outbalance. Pag isang paa lang kasi ang maapak natin, possible tayo itulak ng tubig at pwede tayong tumama dito sa gutter. So yan ang iniiwasan natin, no? Kailangan sabay dalawang paa apak sa floor bago itaas yung ulo.
Then, next na natin is kick. So, pag nagkikick tayo, ganun pa rin, magpo-floating tayo. Katulad kanina, naramdaman natin nang nag-hold tayo, umaangat yung ulo, ang paa natin. So, hayaan natin, umangat, then sabayan natin ng kick. Pa isa-isa lang muna. Kick, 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 hanggang sa unti-unti natin bibilisan. Okay? Ganito ha. So, mag-hold pa rin tayo 15 seconds. Kung kaya ng 20 o 30 seconds, okay lang din. Ha? Pero tayo dito 15 seconds lang. Okay, ganito. Okay. Okay na tayo dito. Next na natin yung pag-aaralan natin. So, next natin yung pag-aaralan natin ay arm pulling. So, paano magpo-pull? Ang guide natin, itong thumb natin, naka-thumbs down, then thumbs up. Thumbs down, then thumbs up. Thumbs down, thumbs up. Okay, tandaan nyo ha, yung guide para hindi tayo malito sa pag-pull, naka-down position, pull, then pag recovery, naka-up position na siya. Then ulit, pull, down position, then pagbalik, naka-up position. Stroke, ito ginagawa ng mga breaststroker, gaya ng pagpupull. So para natin nagbe-breaststroke, ha? So pagpupull natin, thumbs down, thumbs in. So ganito ha. Trust tayo dito. So pag-aralan natin ngayon yung pagpupull. Thumbs down, thumbs up. Thumbs down, thumbs up. Thumbs down, thumbs up. Thumbs down, and thumbs up. So ngayon ang gagawin natin, sasabay na natin yung pagbabubbles. So ganun pa rin, mag-step forward tayo kasabay ng arm pull with bubbles. Okay, dito. Okay? So, nakuha na natin. Ang gagawin natin, mag-glide na tayo. So, paano tayo mag-glide? Atras tayo ulit dito. Mag-glide natin. Papunta dyan. Naka-superman position. Then, dapat pag-push mo dito, pag-jump mo ng konti dito sa, mag-jump ka ng konti dito sa flooring. Then, hayaan natin mag-glide papunta dyan. Kailangan mag-hold tayo ng maraming hangin. Okay, ganito ha. Okay. Ang gagawin natin, ganito pa rin katulad kanina, naka-float tayo. Pagka-float natin, isasabay natin, ipupush natin itong gutter para umatras tayo. Then, pag naka-atras na tayo, imumove na natin yung legs natin. Okay, ganito ha. Okay, so naramdaman natin, 'di ba? So pag-push natin, umatras tayo, then nung nag-move na tayo ng legs, unti-unti tayong nakakalapit dito sa gutter. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin, aatras tayo dito. And then, magpupush, magja-jump tayo para makapunta diyan sa gutter with kick. So, streamline tayo, naka-streamline, naka-superman, then kasama ng legs. Ngayon, ang gagawin natin, paano natin ipagsabay lahat. Okay? Yung movement ng legs, tsaka yung arm. Okay? Ganun pa rin, mag-hold tayo ng hangin ng marami hanggang saan natin i-hold yung hangin natin. Okay. Ito. Kick, streamline with arm. Okay, ganito ha. Hold your breath.
hanggang unahan. Then sasabayan natin ang pool. Okay? Nakapag-move na tayo. So, marunong na tayo mag-basic swimming. So, ang gagawin natin, paano tayo makakakuha ng hangin, paano natin tatawirin doon sa dulo. So, anong timing ang dapat natin gawin para makakuha ng hangin at baka tuloy-tuloy tayo makapag-swimming. So, ganito, no? So, 1, 2, 3, 4, 5. Pagkatapos mag-5, bubbles, habang nagbabubbles, so swipe natin yung arm natin, pull. Pag pull, ganun sabayan natin hangat, tingin sa taas, tingin sa sky, kuha ng hangin, then lubog. Pagkalubog, hold. Yung hangin nakuha, hold, then lakasan yung kick. Kasi nga, pag angat mo, may tendency ka lulubog. So, para paglubogin, para umangat ka kagad, lakasan mo yung kick para lumutang ka na. Then, count ka uli ng 5, 1, 2, 3, 4, 5. Paglabas ng hangin, sasabayan ng pull, bubbles, sabay pull, wala hangin, down uli. Okay, ganito ha. Okay, ito. Okay? Nakamove ka na. Diba? So, ibig sabihin, marunong ka na ng basic swimming. Sana marami kayong natutunan sa video ito. At hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na sa aking channel. Hit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video na gagawin ko. And then, kung meron kayong mga comment o suggestion, pwede nyong comment dyan. Kung meron tayong time, gagawa natin ng video para sa next natin episode. Thank you for watching.